Okay. So, good day ulit sa inyong lahat. Nag-aayos ako ng mga books namin sa kabila. As I came across a bunch of books that I would recommend for anyone who's interested in Filipino comics. This group of books that I found, from a national artist, from one of our national artists that kumbaga embodies local comics. I'm talking about, of course, Francisco V. Coching, ang sinasabi nilang Dean of Philippine Illustration. Meron akong trivia na nalaman during yung event sa Ayala Museum, yung pagbati sa hari. According to Mr. Randy Valiente, isa sa ating mga comics historian at comics creator in his own right, si Francisco Coching ay isa sa mga local creators natin, pinakamagaling, di ba, na hindi umalis sa Pilipinas at nagpatuloy lang sa paggawa ng mga local na nobela. Kaibigan ko din ang isa sa mga apo ni Francisco Coching, si Makoy Coching, isang pintor naman, magaling na pintor. At ang sabi nga niya is, ang daming nobela ng kanyang lolo at karamihan dito ay nagawang pelikula. Ngayon, nakakalungkot na for a while, hindi available sa public yung mga gawa ni Francisco Coching. Pero sa initiative ng isa sa nating mga more modern comics creator, si Mr. Jerry Alanggilan, sa pagkakaalam ko, ito yung una na ni remaster, kumbaga, ni remaster for modern consumption. At ito ay tinulungan siya ng publisher na Bibal. Itong El Indio. So, nung nagsimula sa El Indio, masaya na ako noon kasi I remember that was 2010, if I'm correct. Yeah, I guess it's 2010 or 2009, naalala ko siya kasi siya yung nag-iisang Comic-Con na ginanap sa Mega Mall, Mega Trade Hall 3, yung minakamaliit na Trade Hall. Sa kasamaang palad, yung hindi na to na ulit, hindi kasi maganda yung naging turnout ng tao. Hindi ko naman sila masisisi kasi I think Ondoy ata yung bagyo a week before, tapos Sunday yung it's the first na naging Sunday yung Comic-Con. So hindi maganda yung turnout. Medyo mahal yung renta sa Mega Mall. So hindi na rin natin naulit sa Mega Mall yung Comic-Con. Pero isang magandang nilabas ng Comic-Con na yun ay nilaunch nila yung El Indio. El Indio remastered version, compilation ng novel ni Francisco Coching in one book. So, meron na tayong isang libro, di ba? May isang libro na available for everyone, enthusiast, mga gusto matuto ng pag-drawing ng ika nga natin ay Filipino style, meron na tayong reference book. Ang kagandahan na naidulot nito is sinundan, and I applaud the Coching family for keeping their grandfather's legacy alive. Their father, their grandfather's legacy alive. So they continued putting out books. Though hindi, yung iba ay hindi available sa bookstores, available naman siya through pre-order sa kanila. So, I'm gonna put down ways to contact them. They also have a Facebook page. So, if you're interested in any of the books, you can contact them and order
them through the family. So, yung iba pang lumabas, yung ang Barbaro, as far as I know, ito yung sequel ng El Indio. And also, there's a Bibal version of this book. Yan. Basahin natin yung nakasulat na blurb sa likod. Sabas, ang Barbaro is Francisco V. Coching's first opus set against the background of the Filipinos' revolt against their Spanish masters. Serialized in Filipino Komiks, this adventure comic novel is about Sabas, a man who was driven by cruelty and oppression to become the sworn enemy of the colonial government. Okay? Another book na nilabas nila is ito, Condenado. According sa factoid na nakalagay sa likod, ang comic novela na Condenado ay isinapelikula ng Sampaguita Pictures noong 1958. Ang mga gumanap ay sina Lolita Rodriguez, Luis Gonzalez, Van de Leon at Eddie Garcia sa direksyon ni Armando Garces. Ito namang book na to ay basahin natin. Condenado, kasaysayan ng isang lalaking hinatulan at itinakda ang kamatayan. Lalaking nawalan ng tiwala sa katarungan at namayagpag sa kasamaan. At dahil sa kanyang kadulughasaan sa pagbaril, ngipin sa ngipin ang naging patakaran. Subalit kung paano siya napagitna sa dalawang lalaking kapwa may tangka sa kanyang buhay, kapwa may pananalig na kasing tigas ng kanyang paninindigan ay siyang matutunghayan ninyo sa kasaysayang ito. And gustong-gusto ko yung mga first issues ni Francisco Coching. Kasi may intro ng characters, tapos ang galing talaga nung, ang ganda ng pag, yung sobrang dynamic niyang mag-ano. So, yung ilan pa na available is yung sa tour. Lapu-Lapu. Ito namang Lapu-Lapu, I know meron tong version ni Anvil or ni National Bookstore nilabas. Mas maliit na version, 6x9. So, I think available pa yon sa ilang mga National Bookstores. So, if you can find a copy, maganda rin yon. Of course, this is about yung one of our first heroes, Lapu-Lapu. And itong Laga sa Bato. And lastly, but certainly not least, is itong Dumagit. Ito, this one is close to my heart. Itong book na to, hindi to yung version na nilinis ko. That one was commissioned by the family ng friend ko, si Makoy. I was given a bunch of published preserved pages from yung published na version nito. And from there, yun yung nilinis namin. So, meron ding version, isang version nito na ako yung naglinis. So, yan. So, like I said, if you are a fan of Filipino comics, if you want to look at kung gaano kaganda ang ating comics noon, sabi ko nga, if you want to appreciate yung ating local comics, you should have, we should always look back to our legacies, or yung at our glorious golden age ng comics past, but also we should keep an eye to the future kasi dami rin nating magagaling na comics creators na gumagawa currently. So if you are interested in learning more about yung legacy
ni Francisco Coching, I suggest you find these books, contact yung family niya, and order. I know they ship it. So yun. So yun, salamat sa pakikinig. Sana merong kayong natutunan dito sa video na to. At as always, sana mag-subscribe kayo, i-share nyo. At sana bumili kayo ng comics. Yun yung pinaka-importante. Bumili at basahin nyo yung mga comics. Okay, salamat!